Madam Leslie Fashionista, Opo Yoyo, shout out. Makan. Hindi ko muna papakita yung subo ko kasi baka makita mong laki. Punta ko sa ibang planeta, Madam Leslie. Hindi pa ako uwi ng Pinas, oy. Thank you dyan sa patamsak. Ano ba yan? Nadami kong gutom. Kain tayo. Kamu pulang soup. Live maya si friend Vincent. Ay, naku. Anong oras ang live niyan? Baka busy ako niyan. Siyempre, wala ako sa Linggo kasi ngayon ang daming nagla-live. PM anong? Andun ka ba sa live niya? Parang init naman. Enjoy kayo mamaya. Anong oras na kayo dyan? Nasa himpapawid ako niyan mga 6. Shout out 1 million. 1 million to 5 million. Kain tayo. Opo Yoyo. Hari Tuesday, we have a show. Madam Leslie, may show kami na sa channel ni Oleg sa Martes. Saya at the live besok malam. Baka mag-live ako bukas ng gabi.
Yeah, besok malam. Mungkin kamote doon sudah. Siguro kahit mga 1 oras, okay na yun. Teka lang guys. Punta na tayo doon. Mainit dito. Sa McDo. Ano ba yan? Oh, sige. Thank you, Desli. Thank you so much. Opo, Yoyo. Thank you so much. Akyat muna tayo para malapit ako sa boarding gate. Naiinis talaga ako magbuhat-buhat pag ganitong tamad kasi maglakad. Tamad maglakad. Right. Shout out everyone. Aray ko, hala na lang. Oh my God, wait.
Thank you so much, Leslie. Opo, Yoyo. Thank you so much. I need to find a chair where I can sit and find my boarding gate, if it's open or not. I need to check the departures here. $12:45. Okay. So 12:45. So early. I need to sit here. Sit here where I can find this chair to chill. Ayoko tumabi sa may mga balot sa ulo. Diyos ko naman, conservative. Baka maingayan sila sa akin. Parang wala naman akong pwesto dito eh. Malapit lang sana ako sa sa chill. This is available. ME47. Jordan Have, shout out to you, Jordan Have. Let's fly, butterfly. Tingnan ko muna yung ticket ko. Alam mo, busog na ako. Lumamon na ako dun sa Big Mac. Diba? Kasi matagal pa yung lunch sa airplane mo. Ano kang halaka? Ano nga sa'yo? Elegant Blues, hello. Thank you so much. So, no, I'm not going to Philippines. I'm going to other planeta. I'm not going to Philippines. I'm with my boss. But, sana ba yung ticket ko eh? Papunta kami sa bahay ni boss sa ibang bansa. Sa hula-hula. Hulaan mo. Sandali lang, di ko makita yung passport ko. Huwag kang dyan. Baka mamaya eh. Alam mo naman ako, gulo ng gamit. Ito na siya. Nakita ko na. Ayokong tumabi sa may mga balot ng ulo kasi baka maingayan sila sa akin. Naku, wala ka nandito na oh. Grabe ka naman, Jordan. Pauwiin mo pa ako talaga ha. Kumanta ka muna ng bagsakan para pabalik ako sa bagsakan muna dyan. Wala eh, kasi delay yung flight. So, mag-live muna tayo para naman may kausap ako, no? Tsaka sana makita ko naman dito yung aking, yung destiny ko sa buhay. Sana naman makabangga ko siya. Tapos, biglang malulaglag yung mga gamit ko. Tapos, pupulutin yun. Tapos, magtinginan kami. Ayun na pala siya. Na pala yung, ikaw na ba si Mr. Right? Vincent. Oh, wala pang bahay si Vincent. Wait lang, Vincent.
Wala pang jacket. And Carlos, my love. Hello. Diyos ko naman, half Jordan. I wish mo naman ako, Diyos ko, ang tanda-tanda ko na wala akong jowa. Tapos hindi ka pa maging masaya sa buhay ko. My gosh. Kailangan maghahanap ako dito ng aking yung mababangga ko, yung pogi syempre, no? Tapos yung parang mukhang executive, tapos babanggain ko siya. Tapos, oh, sorry. I didn't mean it. Tapos nalaglag yung mga gamit ko. Tapos pupulutin niya. Tapos magtinginan kami. Tapos sabihin ko, thank you so much. What's your number? Charot. Hoy, Don Badong. Hoy, Don Badong. My God, Don Badong. Nakwari ka na di. Alam si Vincent tumatawa. Siyempre naman, I'm single. Alam nga namang sasigaw ako dito. Hi, pwede ba kayo? I'm looking for my groom. Kasi marami na akong ninong pero wala pa akong groom. Paano ba yan? Gising. Huwag kakakain ko lang, nagkape na ako dito. Tapos may lunch pa ako mamaya sa plane. Grabe na kabusugan ito. Alam mo ba? Kasi mahilig din ako kumain-kain. Minsan nga dinadiet ko na yung sarili ko. May baon pa ako talaga ako. Oh, tingnan nyo. Mr. Crips Rings. Parang takot na takot ako. Gutom. Ay dapat pag may jowa ko, alam mo na, huwag mo akong gugutumin dahil mababad trip talaga ako. Yes, of course, pag may jowa ako, magbabalik alindog talaga ako. Magpapasexy ako, syempre, no? Pero I mean, kung gusto mo ako i-comfort, give me some food. Oh, di ba? My favorite food. Tawa kayo ng tawa dyan. You want to give me your ATM number? Gutom lang na pagkain da. Excuse me, Don Badong. I just had my what do you call this? Is it breakfast? Because it's 11:36. It's not breakfast anymore. My early lunch, and then at the plane, I'm going to eat also another lunch. So it's double, double lunch. Wait lang, wait lang. Magpapakita ko sa inyo kasi para makita nyo ang Diyosa ng mga banga. Joke na si Idol. Wow! Hello. Diba? Sa dami ng tao dito sa airport. Saan ko kaya makikita yung destiny ko? Oh. Teka lang, wala na akong lipstick. Wait. Siyempre naman, gusto ko laging mapula akong bibig. Baka kasi makita ko yung aking destiny dito. Vincent, huwag kang tumawa dyan. Magli-lipstick lang ako. Usog na talaga. Alam mo, sarap talaga mag-yosi. Nahiya ako doon sa smoking area eh. O sabi niya ako lang mag-isa babae doon. My gosh, no. Gosh. Ay nako, sweet Monica Angel, andito ka na. Thank you so much. Para akong tanga dito. Parang ako lang nagba-vlog dito. Bala sila, I don't care. I'm not care, sweet Monica. Oh. Wait, hindi ko na mabasa. Wait. Oh yeah. I know you are diet program. Diba? Ayoko lang tumabi dun sa mga kapatid nating may mga takip sa ulo. Baka maingayan sila sa akin, no? Diyos ko. Sila nga dyan, kanya-kanya silang selfie, no? My God, wala.
Busog na ako at ako'y nakakain na. I just had again my coffee for the second time. Bumagsak pa itong ano ko kanina o kainis. Alam mo, lagi ako nahaharang sa may ano. Alam mo kung dumaan tayo sa X-ray machine. Ito, pinapatanggal ko sa akin kasi tumutunog to eh. Kaliwali. May Sisi Idol, sabi ni Opo Yoyo, Onika, si Don Badong, si Vincent, si Jordan Hef, si Opo Yoyo. Alam mo, ang naiinis ako sa mga sa bag ko kasi puro pagkain ng laman. Tapos kumain pa ako. Ano ba yan? Paano ko makikita yung destiny ko dito? Sana makabangga ko siya, no? James Miguel, thank you. Alam mo, lagi ako nag-i-imagine. Guys, huwag kayong tumawa. Your Honor, siguro Your Honor sa Jupiter. Alam mo, nag-i-imagine ako pag nasa airport ako na sana makabangga ko yung lalaking destiny ko, no? Tapos malalaglag yung gamit ko. Tapos pupulutin naming dalawa. Tapos magtinginan kami. Tapos biglang, Rexana, won't let you down. James. O, diba? Kanya-kanya yan dito ng trip. Kahanap ako ng upuan na wala akong katabi. Kaso lang puno eh. Yes, Your Honor. Ano ba? Maglalakad ako, babanggain ko yung pogi. Alam nga naman babanggain ko yung tsaka, di ba? Babanggain ko yung pogi, tapos yung bango-bango niya. At saka ano, nagpabango na ako, pero pupunta muna ako dun ulit sa mga ano, kasi perfume ko, hindi ko malalasahan carry, di ba, nasa check-in. Ang dami dito, ang dami ditong tester. Yung tester ng mga Hermes. Mag-spray ako ng ano, Hermes doon, no? Pak, pak. Tapos babanggain ko yung pinaka-pogi dito at saka mukhang mayaman, no? Tapos nalaglag ko yung gamit ko. Wag lang yung laptop. Diyos ko, baka wala na tayong pangkanta. Uy. Tapos kakalat yung gamit ko. Tapos, OMG. Tapos sabi niya, oh, sorry, miss, sorry. Oh, please, can you help me? What's your number? Spray pa more. Alay ko, nalaglag na yung ano ko. Ito si Vincent, tawa ng tawa eh. Hindi man lang magsabi na mag-advise sa akin na mag-wish na lang sa akin na sana makita mo yung destiny mo today. Tapos magre-resign na ako dun sa boss ko. No? Kasi, I'm getting married because I met my fiancé at the airport. Oh, di ba? Bongga. Bongga na love story. Oh, Diyos ko rin. Nadali sa perfume, di ba? Hindi, isa lang. Kailangan umaalingasaw ka dito kasi ang mga lahi dito, mahilig sila sa malakas talaga, matapang talaga. Yung mga oud, di ba? Mga ganang perfume nila, matatapang talaga. Ako ayoko naman ng ganun. Gusto ko lang yung mga cool na parang bagong ligo. Like Comfort, Packer Band, marami namang mabango kahit Hermes for men. Paul meets world. I'm at the airport. Paul, where are you? Banggain mo yung bigotelyo sa likod mo. Dali. Baka amoy. Umalis na siya. Hindi ka, Angel, umalis na siya. Wait. Nilipat ako ng pwesto. Umalit na yung bigotelyo. Ikaw kasi nausog mo naman eh.
Masasabi mo lang na banggain ko, umalis tuloy. At saka hindi ko siya type, wag yun. Wag yun. Oh, dito na ako sa mesa. May mesa na ako dito. No, I'm not going to Philippines, Paul. I'm going to Beirut. I'm going to Beirut, eh. Where's my wallet? Where's my wallet? Wait. Wait a minute. It's not a wow, Paul. You know that country is always they have wars, they have bombs, you know. But I've been there. I've been there to some of the holy place, you know. In Lebanon there is some religious place, holy place like where Saint Charbel was born and died. Wait lang, magme-medyas ako, bala sila dun. Where he grew up, where he died. I went there, you know. It's like 1 hour drive with our drivers. Ako, Badong makes vlog. Nasa Lebanon yan si Badong. I know, but there's also calm place in Lebanon, exactly the holy places. Yes, yes, there is. I went there. I've been there. I have some videos that I uploaded on my YouTube and also on my Facebook. I have. Last year we went to Saint Charbel Church. You know Saint Charbel. You can Google it. Yes, the south is more. There is chaos in the south. Chinita Chloe, nakabibigyan kita ng panty. Wait a minute. Ari ko di subong sa airport, dai. Kaya you know naman, kaya mabiyahe kita sa, kanto naman kita sa balay ni boss, sa piyak naman nga, sa, sana ba yung ano ko? Sana yung, wait guys, wait lang. Wait. Да, было. А лучше обмыло. Бро. Hindi pa ako magpuli. No, we're going to travel to other countries with my boss. My gosh, nakalimutan ko pa. You know, I wanted to put this face mask last night, but sadly no, because I was so tired and late. I was coloring my hair to black. Bakit ba ako nag-English? Nag-English ako kasi nandyan si Paul Mitchell so that he can understand me and also Opo Yoyo. He can understand me too. You know, I'm not good in English. You know, my English only lasts for 5 minutes. And after 5 minutes, I cannot talk anymore. I see an error. Yes, I'm looking for my destiny. You know, I have a lot of ninong, but I don't have a groom, you know. You wish me luck, Chloe. Charot lang. Ay nako, kung darating talaga, darating. Kaya mo na maging single forever.
single forever. Forever. Пока нету. Forever. Tawa ng tawa si Chloe. Ang gulo ng bag ko, puro pagkain, my goodness. Oy, kamsa kanya pala yung show namin sa Tuesday with All Live. RMC Raprakan, Rap Dance. Да, надо будет идти. Куда пока? And you paid it to the deed. Exchange of hearts, David. На минном поле бегаем. Попробуем. Why Opoyo, you understand what I'm saying? That si Don Badong puro na lang heart. Wala pa nga ako makitang heart dito. Ano, ang dami namang may bigote. Ayoko na nga nitong ano ko. Couldn't have it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand. And you paid it. Ayun ang tugtog dito. Sinasabayan ko lang. Nice cover, Sisi. O, diba? Nice cover daw. Хватает. Anong playing, Chinita? Anong playing? Onessa, my soul sister. Oh my God. Oh, it's time for me to relax. I just ate. I just had my late early lunch, and today's video. And today's video, I'm going to, guys, don't ask me where I'm going. I'm going to Philippines or what? No, I have a photo shoot, and I need to be there at 5 o'clock in the afternoon. And hey, wait, guys, please, we have a show on Tuesday. What's wrong with the world, Mama? Mama, I love you. We have a show on Tuesday night. What do you call this? Europe time, like what time on Ezang? I forgot the time, but I already shared it to other communities. Our show, like no, so simple is live, so I dropped the link. So they want to make Tamsak. Yeah, of course, with Unica Angel, kagabi pa yan, no? 5 years ago. Tamsak na yan siya. Janita Chloe, you have to be there and watch the rock dance. RMC Rap Rock is there. Our Husky Queen, si All Live. Ay, naku, All Live, may surprise ako sa'yo, May surprise talaga. Hindi ko muna sasabihin sa birthday mo na.
Ay, Diyos ko, ang dami. Ay, anong birthday niya? Sweet Anika. Anong birthday mo, Sweet Anika? Dali. Diyos ko, haharangin kong pilot mamaya. Anong birthday mo yun, Sweet Anika? Oy, please sa kanyo. Sana pala ipin ko dito, no? Pakibaba nga, no? Nesang yung link natin para ipin ko dito. Dali, hindi na ako makapag-back ng phone ko. Birthday ko is December 25. Oh my God, kaya pala we're so close and we're so compatible. And, I'm December 26 and Olive is December 24. Is it? Right? Ano ba to? Ako di. Joanne Rose. Joanne Rose, hello. O, nasa December 24 ka ba? 29. Ako 26. Capricorn ako. December 26. You are 24, 5, and Olive is 20. Ay, si Jessie Blue TV 24. Basta ganyan December tayo eh. Si Olive, ako, ikaw. Si Jessie Blue, you know. Ay, nako. Oh, Capricorn ako. Capricorn. Oh, di ba? Ganyan talagang mga no, mga loka-loka. Yes, loka-loka na funny, na sweet. Yes. Wala na si Onesang. San ka na? Anong oras na ba? Wait lang. Baka nawili na ako dito. 11 pa lang. No? So, 12:30 ang boarding. May oras pa. May oras pa. Birut. Dito ako bumesto kasi malapit ako dito sa screen ng departures eh. 12:45 is the boarding. D13 up. Ay, ano ka? Saan na ba yung link natin? Baba mo dito, Nessa. Hindi nga ako makapagbaba kasi hindi ko na maback yung cellphone. Mamaya mawala na yung live. Eric! Shout out, Eric. Sino ba bang pwedeng magbaba ng link ni Olive? Yung show namin sa Tuesday. Ay, nako si PK, nako, ang labo talaga naman. JK Mel! Wait, bigyan kita ng ng boxers. Yes, here we go. So, nasa gate D13. Sa gate D13 ako and we're going to go D12. D12. Hello? Biro D13. Please down. Alam sa baba daw, tika lang. Ay, ito na palang upcoming. Oh, sige. Ako naman, wala naman ako. May... Ayan guys, sa patamsak guys sa Tuesday show namin ni RMC, ako at saka si Olive. Pero bukas baka makapag-live ako ng evening, solo ko. Please don't watch me. Wala akong link on the spot. Please don't watch me. Thank you so much with Anika sa baba ng link. Naman si Onesang Olive, my soul sister talaga, nawala Dapat siya magbaba. Pupunta muna ako sa details. Ang sarap dito yung kakanta dito sa gitna. Kakanta ka sa gitna tapos
Kakanta nun sila ng ano, masakit sa first time. Oh, Chinita Chloe, thank you so much. Ikaw din doon, Badong. Baka hindi ka magtamsak doon, Badong, ha? Puro sahig naman pala ito. Eric, shout out to you, Eric. Oh, Nika Dan connect to you, sabi ni Eric the Kuya. O, di ba hindi pa ka rin kayo connected to each other? So, do it now. Hanapin ko muna yung D13 para doon na ako mag-wait sa boarding gate. And now the day bleeds into nightfall when you're not here to go through it all. Ano sa Dubai? Dubai Airport. Yes, Dubai Airport. Airport. I'm here at Dubai Airport. I just can't used to be with someone you love. Okay. I will go to day 13 para chill-chill na lang ako. Yung maghahabol-habol ng ano. Nakakalito eh, no? Pababa. Tapos taas daw. Saan ba yung... Ay, naku, magtanong ako. Ayoko pa namang maglakad. Nakakatamad. Yung araw na to, bababa to. Oh. Wait. I want to ask sa security. Kasi tamad ako magpabalik-balik. Kasi baka mali yung aking... Mali ang aking sasabihin. Ay, oh. Sorry. Nabangga pa ako. May nakabangga na ako. Hindi ko siya type. Kaya hindi mo na ako magbabagsak ng mga gamit ko. Kailangan yung type ko. Binangga niya ako. Kala ko siya na yung destiny ko. Wait. Alam mo, pogi. Kasi parang bakla. Okay, let me ask this guy here. Maybe he could help me find my way, and now the end is near, and so I face the final curtain. Si Eric, tuwang-tawa si Eric. Alam mo kasi may balak ako. Dahil nga ako single, gusto ko makabangga ko yung destiny ko dito. Tapos yung pogi yung pipiliin ko. Tapos, wala mo naman dito yung 13. Excuse me, D13 is up. D13. Straight. Thank you. O, diba? Ayoko maghanap. Gusto ko talaga. Isang isang way lang para may babanggain may babanggain nga ako dito. Yun ang bala ko, yung pogi. Para, di ba? Ayan babanggain ko yan. Oy, wait. Who's this? Who's this? May pumasok. Uy, Chay Chua. Sino yun si Chay Chua? Uy, balik ka. Dali lang, huwag ka muna mag-type. Lang. Kasi bibigyan kita ng fancy. Chay Chua. Bumalik ka. Huwag ka lang magda-type ng basta bigyan kita ng jacket. Ito si Night Puti. Ayan na. Okay, done. Listen to my favorite song. Diba? Wala ko sa ulo dito, kanta-kanta. Perfect tonight.
Thank you so much guys. Pakitamsak naman sa show namin yung nakapin dyan. Elegant Blues, may binagay sa Elegant Blues. You're welcome guys. Listen to my favorite song. Ay, mga hindi siya gagawin. Perfect tonight. Dahil sa nakapin. Thank you so much. Sa channel ni Olive yan. May show kami sa Tuesday night. Nahilig ako daily sa mga ano, gusto ko yung mga rock na ano dati, ayoko nito, yung mga bato-bato na to, ayoko niyan. It's been a long day without you, my friend. All about it. See you again. Fate. When I see you again. Kung mag-copyright pa ako nito mamaya kasi may music. Yatay. Naiinis ako sa mata ko pag wala akong salamin na malabo. Lumabo na to sa kakawaiti, no? Dati wala naman akong salamin eh. Tell you all about it when I see you. So where you be? Oh, ang mahal naman ito. Bet ko sana to. Gusto ko to. Ang ganda. My friend, tell you all about it when I see you again. See you again. Meron dyan parang papogi. Papogi.
Sorry. Hmm. How much? 80 80 grams. 18? Yeah, it's zero. No. $22. Ah, it's dollar. I saw it. Tawa lang ko ng tawa. Thank you. Ay, sneaker Dan. O, hindi ako nagsha-shopping, idol. Nasa airport ako. Dumaan ako sa duty free. Thank you, Eric. So, which one? Mahal naman na nakuha ko. Diyos ko, dahil akala ko naman dirhams. $80 pala. $80 pala yung parang ano, bracelet na native. Diyos ko, akala ko $80 pala, nakalimutan ko. Ay, wag na, uy. Lagay ko lang sa kamay ko na parang ano. Ito kasi dirhams eh. Akala ko naman ano eh. Okay, ito na lang. Magnets. Shout out, stickers. Safe drop. Thank you so much. Sorry. Need pa ng boarding pass? Ano ba yun? Oh, Diyos ko din. Wait. A boarding pass. Pink. 20 dirham. Okay. Plastic box. Hindi na? I-shot mo na lang dito sa bag ko. Okay naman to eh. Nasaan na yung card? Pwede card. Thank you.
Thank you. Gusto nga ako makabalik. Ay naku guys. I have to go now to boarding gate. And then I'm going to end soon. D13 is here. Get your fix. The daily ABS. Opo, you're still there. Thank you so much. Tere makafeel. Ang laptop kailangan natin dalhin kasi baka mamaya. Meron tayong mga show. Thank you sa lahat ng mga dumaan nag-stay. Sa mga nagtamsak, lalo na sa show namin ng Tuesday. Thank you, thank you. Mabilis na naman ang biyahe ko, siguro mga 4 hours. 4 hours. Dito pala ito. Dito na ako. O, yan, di ba? Malapit lang pala yung aking gate B13. Isaktuhin ko lang to 1 hour. Mag-i-end na ako. Para makarelax na kayo. Final call for Riyadh. Oh, gusto ko talaga ganyang trabaho ba? Dati. Paging Miss Kayanagi Babes, please proceed to the boarding gate, please. Paging Kayanagi Babes, please proceed to the boarding gate, please. Yes. Last call for Riyadh. Ah, di ba? Parang ganun, mga ganun work. Gusto ko ganyan, gusto ko magdaldal, gusto ko maging DJ sa radyo. Thank you so much, Opo Yoyo. Thank you so much, Eric the Kuya, Sneaker Den, Sweet Anika Angel, my soul sister, Opo Yoyo, Chinita Chloe, Chicher, and also to Elegant Blues, to Don Badong, Jordan Half, James Miguel, PJ Kimel, Paul Miss World, and also to ano ba yun? Leslie Mationista Vincent, and also to my gosh, Joanna Rose, and yeah, that's all. Huwag na ko sinagbot ang ingay. So, Riyadh. 12:40 Riyadh. Diba di 13 ako? 13 to eh. Ba't wala naman dito? Ladies and gentlemen, this is the final boarding call for passengers traveling on Flynas Flight XY220 to Riyadh. Please proceed immediately to gate D13. Thank you. Please proceed immediately to gate 13. Thank you. This is the last call for flight
X XY220 for Riyadh to Riyadh. 2-0 إلى الرياض الصعود إلى الطائرة. الرجاء التوجه فورا Yun ang gusto إلى kong trabaho البوابة eh. رقم D13 وشكرا. Shukran. बेव्यूमर सज्जनों, रियाद जाने वाली फ्लाइनेस फ्लाइट XY220 के सभी यात्रियों के लिए ये आखिरी बोर्डिंग कॉल है. कृपया तुरंत गेट D13 Sige na ba, की ओर mag-end na ako guys. प्रस्थान Thank you करें. so much. धन्यवाद.